Disyembre na naman. Ang mundo ay may kagalakan. Ang lahat ng tao ay nagkakagulo sa kakaisip kung anong iririgalo sa kanya, sa akin at sa iyo. Parol at may punong Pasko. Sa simbahan kay daming tao, masdan mo't anong saya ng bawat isa. Pati na ang magkaaway ngayon, pati na sila. Bakit ba hindi pa nga araw-araw Pasko? Sana sa buong mundo araw-araw sana ay palaging ganito. Laging may pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo masaya. Pangarap ko araw-araw Pasko. Wow! Wow! Mga bata ay namamasko. Pagbigyan nyo ng aginaldo.